Ngunyan mga tugang pag-urulayan ta kung ano ang fatty liver, ano ang nagiging epekto kay sa tuyang hawak, buda ano itong mga magagayon na herbal na suplemento, mga natural na produkto na makakatabang sa tuya para makaiwas sa arog kaining sakit. Mag-iribanan po kita hasta tiyan na alas 9 ning pagkabanggi sarong oras na duro-diretsong pag-urulay may kinaraman sa salud. Ini po ang kaagapay sa kalusugan. Maray na pagkaaga, mga tugang, maray na pagkaaga. Aga ba yan? Aga tulos ang naisip ko ha. Oy, maray na pagkabanggi, Pilipinas, maray na pagkabanggi, Bicolandia. Welcome po sa programang Kaagapay sa Kalusugan ang sa indong nakakaibanan sa programa Kuya John Barrios. Medyo lutang panigdikit. Nataagang na-mention mo, Kuya John. Siguro tamaliwanag kaya tigdi sa tuya. Oy, kamusta po mga tugang? Kamusta ang sa indong mga buhay ngunyan? Sana po ay okay kamo. Sana po ay maray ang sa indong kamugtakan ngunyan. Oy, bation ka muna ang sa tuyang mga nakakaibanan sa programa. Sa partner tangunyan sa technical side, kaibanan tangunyan si Kuya Jun na pulis. Hoy, nakuha ko na. And syempre sa management kan DCGB, thank you sa pag tugot sa kuya na magtukaw digdi ano. And syempre sa management man kan DCG Herbs and Nature Corporation. Good evening po tabi sa indo and kamusta man po kamo dyan? Kamustahon ta sa mga kababayan tangon yan? Kamustaan sa indong weekend? I mean, last day ng pagtatrabaho. Last day kan pag-eskwela. Oho, ta Biyernes baga ngunyan ay petsa 16 kan bulan kan Setyembre taong 2022. Aha. And kahapon 15. Ibig sabihin ay nagsahod na so iba dyan. So iba nagsarahod na kaya ngunya na pagka-Biyernes parte na naman ang aragdagan ang aragdahan kan mga kababayan ta. And dahil dyan ay ang itatapik mingon yan ay may kinaaraman sa related sa indong pag-aragdahan kung ano ang halimbawa pag-irinom ning mga alcoholic drinks, ano ang magiging epekto yan. Saro na yan, ang saro na dyan sa pwedeng maging epekto kan ang fatty liver. Ayan. Yan ang sa tuyang topic ngunya na pagkabanggi. Ano ang fatty liver? Paano kita naapektaran kay ni? Ano ang mga sintomas? Ano ang mga rason na nagkakaigwa kita kay ni? And ano man itong mga magagayo na herbal na suplemento, mga natural na produkto na pwede tang inumon para kita maka-recover o kaya mapreventaran ta na kita magkaigwa kay ni or kung halimbawa magkaigwa man kita, ano ang magiging solusyon ta na pwedeng gibuhon. Ayan. Ang saro na dyan sa pwede tang maging pag-urulayan so liver aid ta iyo man sana ang pwede tang ipanlaban sa mga sakit na may kinaraman sa atay. And syempre siguro pahapiawan taman su fit room ta iyo man may something na about sa fats sa tuyang pag-urulayan kaya may mas isabay taman ang fit room kung ano ang naitatabang man kini para kita maging healthy ang sa tuyang liver against fatty liver and fats. Okay? Alright, so at yan, abangan nyo yan. And syempre abangan nyo man so guest naman ngunyan na pagkabanggi. Saro man siya sa mga may experience sa fatty liver.
ano ba itong mga ginibo ni ma'am para siya magrahay sa iyang pingmamati na fatty liver and sa mga iba pa niyang sakit. Alright? Okay, so mga tugang, kamustaan mga nagbarakal ki Jen Singunyan? Ongoing pa sa tuyang promo, ha? Kung gusto nyo makakuha ning mga ning dagdag na Gen C vitamin C, ha? Pwede po kamo makabakal kayan sa Mercury Drugs and ma-avail nyo yan na promo na yan. Ang mechanics syempre ay di nyo paglingawan. Dapat pag mabakal ka mo ng Gen C, vitamin C, ay mabakal ka mo ng sarong blister. Ibig sabihin, 10 kapsula ang yaon dyan sa laog kaan na sarong blister naan. Pag nakabakal ka mo kaan, may dagdag ka mo na 3 capsules. Oho. Tipid pabor-pabor bagayan kung halimbawa dakol kitang nagiinom sa arong nindo, dakol ka mo nagiinom ng vitamin C sa arong nindo para maging makusugan sa indong immune system laban sa mga nakakahawang sakit and other illnesses, mga disease and conditions. Pabor na dakol perming stock ng Gen C. Kung magbakal ka mo ning sarong blister, may tulo ka mong additional. Kung magbakal ka mo ning duwa, may anom ka mong additional, di ba? Pabor. Ayan. So, dagos-dagos pa yan mga tugang. Hasta sa aga, igwa pa yan. And next week, igwa pa yan. Dagos-dagos lang yan. Abangan nyo lang mga tugang kung sain na Mercury Drugs makakabakal ka mo kayan. At scheduling kita. Abangan nyo kung sisay ang hanapon nindo sa Mercury Drugs para makuha nindo sa promo nindong dagdag na Gen C Vitamin C and Gen C Plus. Okay. And so mga ibang products, syempre din yung paglingawan. So may Marvel Tahibo, tea and capsule, so 4G, so Fitrum, Optin, ang Liver Aid, Sulimarin capsule. Tapos so Gen C, yun na nga ni. Tapos so Plemex ay available po yan sa gabos na mga drugstores digdi sa Albay and nationwide talaga. Nationwide po yan na mababakal sa mga drugstores na rani sa Indo, sa mga butika, sa pharmacy. And importante lang, kaipuan nyo lang na na aputon para makakuha ka mo. Alright, so ayan, abangan nyo yan ng mga announcement na pang iba. And sa mga kababayan na may kaaputan, pwede po kamo magpadara kan sa indong mensahe sa paagi po kan mga text line, sa paagi po kan pagtawag, pag-text. Pwede nyo yan ipadara sa samuyang text line sa kuyang smart line 0981 409 2873 sa smart line mi po 0981 409 2873. Sa Globe line mga tugang 0965 633 0955 0965 633 0955. Kung gusto nyo naman na direkta mismo mag-apot duman sa samuyang mga pag-iriba sa Herbs and Nature and Trevenod, kung gusto nyo makaulay sila Ma'am Weng or sila Dr. Kelly and many more, pwede nyo po dyan i-message ang samuyang kaagapay sa kalusugan hotline. Okay? So ang samuyang kaagapay sa kalusugan hotline 0969-610-8133 0969-610-8133. Yan po ang mga text line na pwede nyong i-text or pwede nyo pang apo doon. Okay? Tapos kung halimbawa di ka mo makapag-message dumaan, pwede man ka mo sa online, pwede mo ka mo mag-message sa Facebook page kan DZGB o kaya naman po sa Facebook page kan Kaagapay sa Kalusugan. Isi-search nyo lang duman Kaagapay sa Kalusugan, tapos maluwas na dyan ang pinakainot, iyon naan. Pwede ka mo dyan mag-message and sigurado may masimbag man sa Indo. Alright? Okay. Abangan nyo mga pag-urulayan tachan, mabalik kita, makalis lang ang mga magkapirang pagiramdom.
Kaagapay sa kalusugan. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. Ang una kong nasubukan ay Ginseng Vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon. Hindi na lang papakawala noon. Medyo pagka-isisiponin, wala, hindi na ako tuloy. At saka malakas ang resistensya ko eh. Hindi na ako sakitin. Ang GC ko na, tinunod ko na ni Gados, no? Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko. Kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Gensi po. Wala ko pa, mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pagpasalamat din po lang napakarami. Sana nga po yung mawawala yung produkto niya. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng ginti talaga. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa kalusugan. Meron tayong makakausap isa sa mga kababayan natin na nakagamit na ng mga produkto ng Herbs and Nature. Kumustahin po natin, alamin natin kung paano nangyari. Ma'am, ano nga ang inyong buong pangalan? Edwina po, pero po ang ano ko, Ma'am Weng po. Ma'am Weng, Opo. Ma'am Weng, ano pong apelyido ninyo, ma'am? Flores po. Si Ma'am Edwina Flores o Ma'am Weng Flores. Unang-una kong itatanong kay Ma'am Weng natin mga kaibigan dahil siya'y gumagamit ng mga produkto ng Herbs and Nature. Alin po dito ang mga nasubukan na po ninyo, ma'am? Tahibo. Nakagamit na ba kayo ng Fitroom o ng 4G? Gumamit na rin po ako noon, pati yung Optin. Wow! Marami na pala kayo nagamit pala ng mga produkto ng Herbs and Nature, ma'am. Ilang taon na po tayo ngayon, Ma'am Edwina? 57 po. Bata pa pala kayo, 57 years old. Bilang pagpapatuloy ho, ang mga produkto ho, lalo na yung mga produkto ng Herbs and Nature na Tahibo Tea Bag, pati yung Optin na nagamit na po ni Ma'am Weng. Ma'am Weng, kayo po, alin po dyan ang nauna nyong inumin dyan sa binanggit ko? Bali yung Tahibo po. Tahibo. May ilang taon na po kaya kayong gumagamit nito, ma'am? Bali mga ano na po siguro to, mga 5 years na. Matagal na, 5 taon. Kung maaalala ho ninyo yung unang pagkakataon na uminom kayo ng My Marvel Tahibo, ano po ang dahilan dati bakit nagsimula kayong magsuplemento ng ganito mga produkto, Ma'am Weng? Dati ba may masama sa katawan? May masakit sa katawan? Bali po talaga ang una, nagkaroon ako ng fatty liver. Paano nyo nalaman yung fatty liver ninyo, ma'am? Nagpa-check up po ako na ultrasound. Okay, tama. Kadalasan sa ultrasound siya nalalaman. Marami nga pang pagkakataon, Ma'am Weng, yung iba, aksidente nilang nalalaman yung ultrasound para sa iba, pero nalaman nila na, may fatty liver pala, ano? Ako po kasi, lumalaki yung tiyan ko. Tapos po yung paa ko namamaga. Okay, opo. Opo, ganon. Kaya naging curious ako, nagpa-check up na ako. Opo. Tapos sinabi nga na yung size ng normal atay natin is parang dumobli yung akin. Ay, lumaki siya. Oo. Lumaki po. Ganon. Dahil nababalutan siya ng taba o dahil namamaga siya dahil sa taba?
Siguro, ganun po. Or Okay. baka nga din, siyempre po, sa kinakain natin yan eh. Totoo po. Nasa Oo. marami sa atin hindi napapansin daw na akala kasi ano lang no, Oo. taba lang yung nagkokos ng fatty liver pero kahit pagiging overweight or overeating ng carbohydrates. Tapos niresitahan ako ng gamot talaga ng para sa atay. Ano po nangyari? Libre pa yun na Talaga? iniinom ko pero walang nangyayari. Ewan po kasi parang sinusupply ng kumpanya ng mister ko yung gamot. Actinic. Paano nyo nasabing walang nangyari? Hindi siya... Kung nagbabago yung tiyan ko, Yung tiyan, may manas pa rin ako, yung malaki pa rin yung paa ko. Ganun. Opo. Ayun, narinig ko po yun. Doon nyo natutunan yung tungkol po sa produkto, in this case, Liver Aid Silimarin. Liver Aid din po. Oo, na ang ginagawa niya, tinutulungan niya yung kalusugan ng Vitamin. Pinalalakas at atay. pinoproteksyonan niya yung atay. Opo, So, ang nangyari doon, nung nagsimula na po kayong uminom nitong Silimarin, ma'am, ano nangyari? Ayun po, unti-unti nang yung paa ko, nagkakasya na yung mga tsinelas ko dati. Hindi na lobo yung paa ko, tapos yung tiyan ko lumiliit din. Tapos yung mga pagkain ko rin, inaano ko ng mga gulay. Bagay, hindi man po ako mahilig masyado sa meat. Balance din yung kain namin. Kasi ingat na rin po ako kasi naoperahan na rin po kasi ako sa gallbladder. Wala na yung Wala gallbladder. na po ako. Okay. Opo. Nagkaroon ng stone yung gallbladder ko. Kaya Opo. na rin Tinanggal po ako na. kakain. Opo. Ganun po ano nangyari. Gaano po katagal yun? Mula nung unti-unti nang nawala yung pamamaga ng atay at nawala yung pagmamanas. Yun yung una yung napansin kasi kitang-kita natin dahil nasa labas Dahil ano ba yung mga parting namanas sa inyo dati nung may fatty liver kayo, Ma'am Weng? Paa. Sa paa ko nakatutok. Bali po mula nung uminom ako, siguro 1 month lang po yun. Isang buwan. Kumbaga sa inaano ko lang, ba't ganito, lumalaking tiyan ko, ganito. Opo. Hanggang sa marami nang nakakapansin. Parang binaliwala ko lang nung una. Baka ako tumatapa lang ako. Iba po parang matigas, parang, ewan ko. Hindi po tulad ngayon. As in, bilbil na lang talaga to. Ibig nyo sabihin, ngayon ay wala na talaga yung pamamaga, wala na yung pamamanas. At higit sa lahat, yung pakiramdam, mararamdaman nyo yan pag may masama sa katawan. Ngayon, maganda ang pakiramdam ho ninyo, Ma'am Weng. Ay, opo. Naku, yun ang pinakamahalaga. Alam nyo, mga kaibigan, sa may mga problema sa atay, isa yan sa pinapayo namin. Lalo na kung kayo po'y nakikinig sa labas ng Kamaynilaan, kayo ay naghahanap ng produkto na para ho sa liver health, Liver Aid Silimarin, o kagaya ni na Ma'am Weng, uminom po ng mga produkto na katutok talaga. Ang isang huling tanong ko, Ma'am Weng, ay tungkol po dito sa iniinom ninyo na My Marvel Tahibo Tea Bag. Kumusta po ang tulong nito sa inyong katawan? Mas malakas bang kalusugan natin ngayon? Hindi po ako ubuhin, hindi ako sipunin. Dahil continuous, pati mga anak ko, pinaiinom ko. Sabi ko, pagising nyo sa umaga, kumain kayo, kay hindi, inumin nyo na kaagad yan. Wow. Kasi yan na yung mag-aano ng immune system nyo. May ilang taon na po ba mga anak ninyo, Ma'am Weng? Ay, ulti po kung mga apo ko, umiinom na rin. Ganun po ba? Aba, buong pamilya pala nagtatahibo, ano? Po, pati mister ko kasi po, sa labas ang trabaho niya. Kaya pinainom ko siyang GNC tsaka tahibo. Malakas naman po ang katawan ni Mister. Ay, opo. Mabuti. Kasi 60 nga lang po noong December. Sa ano pangalan ni Sir, Ma'am Weng? Frank Flores. Si Sir Frank Flores. Pinag-ano Ganun lang niyo po. siya, pinagtsaan niyo siya sa maganda yung tahiboti dyan. Oo. Eto nga, Master James, may kwento ako. Lumabas na naman yung stress allergy ko sa ulo. Opo. Tapos nagtataka ako, siguro 1 week na kating-kati yung ulo ko. Tapos yung allergy, lumabas na rin sa braso ko. Parang agad siya ng lamok. Para mga maliliit na pantal, ganon. Opo, nabutlig. Tapos pag siyempre nakakamutin. Hindi naman siya lumalaki, Master James. Oho. Ganun lang siya. Siyempre, balat na yun, nakakahiya. Baka mamaya pati mukha ko magkaroon. Yun ang iniiwasan nyo na parang kumalat sa ibang bahagi. Kasi kitang-kita siya dahil nasa labas. Anong ginawa ninyo, Ma'am Weng? Master James, alam mo, ginawa ko, nilalaggas ko sa ulo ko. So yung may Marvel Tahibo na tsaa,
ay pinanglanggas ninyo, o kumbaga parang ano ba pag sinabi, ano bang pinanligo? Yan, ganyan, Oo. parang pinanligo nyo? Opo, kasi ang ginawa ko, kasi naririnig ko rin eh. Sabi ko, di ko itry, di ba po? Eh, 3 gabi na po akong hindi nakakatulog ako, pero pag umatake yung kate, Mahirap pala siyempre yan. magigising at magigising ka. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Diba Oo, po? mahirap pala yung ganyan at maraming maapektuhan kasi kapag umatake yung kate, wala na, hindi ka na Pero makatulog. sabi ng doktor, hindi nga daw nakakahawa. Opo, opo. Kung sino lang yung taong affected nun, Yes, ma'am. siya Tama. lang yun. Tama Opo, po, di ka- tama po. Tapos banlaw na ako lahat ng yung tubig, tapos na ako. Opo. Dahan-dahan ko ibinong sa ulo ko, tapos sa katawan ko. As in, pinabayaan ko na siyang matuyo. Hinayaan yung parang ma-absorb siya nung anit. Ng balat. Oo, ng balat, ng anit. balat Oo. ko. Diyos ko, Master James, awa na Diyos, nakatulog ako, hindi siya nangati. Ay, Tapos mabuti medyo naman. natuyo siya. Ito nga pong tuhod ko, in-x-ray pa to, Master Opo. James. Opo. Kasi ang sakit. Sabihin mo nang, siyempre may edad na ako, rayuma. Opo. Akala ko rayuma nga. May na-x-ray. Yung pala, yung tuhod ko is kulang na siya sa oil. Okay. Opo, opo. Opo. Wala nang May lubrication. Opo. Yung iba naman, hinihigop, may tubig ang tuhod. Opo. Kasi yung sa brother ko, ganun, may tubig yung buto niya, kaya Tama. hinihigop, tinatanggalan naman na. Tapos, niresetahan niya ako ng, ano ba to, yung Percla na glucosamine. Okay, tama. Para yan sa nasisirang, para yan sa nasisirang cartilage. Opo, opo. Alam mo, Master James, ang mahal. Sige, binili ko dahil nireseta niya. Hanggang sa pinadadala na ako ng mga anak-anakan ko sa ibang bansa dahil mas mura ang Kirkland sa ibang bansa eh. Alam mo, ito po nakapila, hindi ko nainom. Parang walang pagbabago. Hanggang ngayon, yan ang iniinom ko. Mabilis pa ako maglakad sa anak ko. Ang galing naman nun. Mas mabilis pa. Ibig sabihin, mas bumuti pa yung tuhod ninyo, yung kondisyon ng tuhod nyo, kumpara sa anak ninyo. Siguro yung anak nyo medyo pagod din sa trabaho. Kasi Kaya ganun. yung anak ko naman po, na babae, kasama ko nga sa Quiapo, kaya pagbabatakit namin sa underpass, nagtatawanan kami. Bakit? Mama naman, ang bilis-bilis. May diferensya po ang tuhod. Pag uwi galing Qatar, namamaga si tuhod. Kaya pala alam nyo, pwede siyang pagsimulan nyo na rin ng tahibo. Painumin nyo na rin siya ng tahibo. Ano ang inyong maipapayo doon sa mga nakikinig sa atin na ganun din? Posibleng nagdaan din sa masakit na mga tuhod, hindi magandang pakiramdam ng kalusugan o kaya yung sa fatty liver. Ano pong maire-recommenda nyo? Basta, kasi Opo, ma'am. huwag silang manghinayang bumili ng gamot ko. Ano irereseta ng doktor? Kasi ganoon din naman sa ibang doktor, iresetahan ka rin, bibili ka rin. Tama. Kung makakabuti sa katawan mo, go. Nasa Diba po, nasa sila kanila. pa rin yun. Kasi sila yung magtitake ng gamot, sila yung herbal. Opo. Kasi nga ako, ang ano ko, food supplement yan. Pandagdag siya Totoo yun. sa mga gamot ninyo. At yan ang maganda sa mga produkto ng Enjoy herbs. life lang tayo. Kung kaya lang bumili ng, di ba? Bumili Opo. ng gamot, Opo. ng mga herbal dyan sa ano. Tama. Naku, May nakakasabay pa nga ako, Master James. Kahon-kahon. kahon-kahon kung Papadala bumili. sa iba. Sabi ko, sir, sa inyo po, ano po yan? Hindi, papadala ko sa mama at papa ko nasa ibang bansa. Kaagapay sa kalusugan. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa
paggawa ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate. Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Actually, Master James, Ate Nems, yung regular dose talaga ng Pitrub is 3 times a day, which is yun yung nakalagay na recommended daily allowance niya. Pag sinabing recommended daily allowance, sa times 3, sa 3 beses mo na pag-inom ng Pitrub, makukuha mo yung RDA ng sangkap, which is yung ating L-carnitine plus green tea extract. Yun, yung dalawa kasi yung ingredient na yan, dalawang function. Yung green tea extract, tinutunaw yung mga excess fats. Pagkatunaw naman ng excess fats, ang ginagawa naman ng L-carnitine is yung mga natunaw na taba ng green tea, kino-convert ni L-carnitine para maging energy, maging fuel siya, magamit siya as energy. Yung po yung ginagawa ng dalawang sangkap ng Pitrum. So, kung typical lang na gusto mo lang ma-energize, ang iniinom talaga is 3 times a day ng Pitrum. Pero kung gusto mong mag-lose ng weight, pwede pong dagdagan yung dosage po ng Pitrum. Ako nire-recommend ko po 12 capsules of Pitrum a day is okay po para po sa gustong magpapayat. Kung gusto mo magbawas ng timbang at na-achieve mo na yung tamang timbang mo, pwede mo nang i-maintain yung 3 capsules a day. Kasi yung ibang mga pampapayat po sa market is ang ginagawa niya is nakakapagdumi, which is masama naman po sa katawan yun. Anong effect nun? Dehydration? Yes, dehydration. After ng dehydration, pagka wala ng mga minerals sa katawan mo, yung mga electrolytes, na pwedeng mag-lead, mag-cause at mag-lead sa iba pang sakit. Actually, maganda pong katulong kung gusto mong magpababa ng cholesterol, lalo na po sa panahon ngayon, makakatulong po yung pag-inom po ng combination ng liver aid sa Pitrum po kasi isang cause kung bakit nagkakasakit ka sa puso is yung pagtaas po ng cholesterol. So, ang ginagawa ng Pitrum is tinutunaw niya yung certain fats na nagpuproduce ng cholesterol at ang ginagawa naman po ng liver aid kasi ang cholesterol is napuproduce po through liver. Kaya nagtutulungan po silang dalawa. Tapos po, ang kagandahan pa po nun, pagka naman po nag-Pitrum ka, gaganda yung metabolism mo. Pag gumanda ang metabolism mo, kasama na rin po yung pagganda ng blood flow. Kaagapay sa kalusugan. Isa Calzado po para sa kalusugan at Optin Lutein Capsule. Ano ba ang lutein? Ito ay antioxidant na likas sa mata, mahalaga sa proteksyon ng retina. Habang nagkakaedad, nababawasan ng lutein sa mata. Ang labo, no? Ang malinaw? Optin! Araw-araw akong umiinom ng Optin dahil tumutulong ito sa aking kalusugan, pati na sa paningin. Para sa akin, maliwanag ang solusyon. Proper diet, exercise at Optin Lutein Capsule. Kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Walang pahinga ang ating immune system at wala ring tigil sa pagtataboy ng mga virus, bacteria at iba pang germs. Lumitaw sa maraming pag-aaral na ang zinc ay nakatutulong sa pag-iwas at paglunas ng sipon. Mas mabilis ang paggaling ng sipon ng mga taong umiinom nito at hindi malala kapag dinapuan ng nasabing sakit dahil pinipigil nito ang pagkalat ng germs. Nakatutulong din ang zinc na mapababa ang posibleng pamamaga na dulot ng sipon.
Samantala, nakatutulong ang vitamin C na mapababa ang tsansa na magkaroon ng sipon. Nagaambag ang sapat na supply ng vitamin C sa maayos na immune system. Kaya naman, inirerekomenda ng mga dalubhasa ang pag-inom ng mataas na doses nito para suportahan ang defense system ng katawan. Para mapababa ang panganib na magkaroon ng sipon at ubo, ipinapayo na uminom ng sapat na vitamin C at zinc, hindi lamang sa panahon ng trangkaso. Matatagpuan ang zinc sa keso, mani at oatmeal, habang makukuha ang vitamin C sa citrus, sibuyas o bell peppers, maging sa iba't ibang berries. Makabubuti ang pag-inom ng pinagsamang vitamin C at zinc, gaya ng Gen-C Plus Zinc na may natural na sangkap, para magkaroon ng healthy immune system at mapababa ang panganib ng karamdaman. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga tao na nagkakaroon ng fatty liver disease. Apektado nito ang 25% ng populasyon ng mundo. Kung hindi maagapan, posible itong mauwi sa mas malalang sakit sa atay at iba pang problemang pangkalusugan. Nangyayari ang fatty liver kapag nabubuo ang sobrang taba sa liver cells. Ilan sa mga factor na maaaring magdulot o mag-ambag sa pagkakaroon ng fatty liver ay ang obesity, labis na belly fat, insulin resistance, mataas na intake ng refined carbs at pag-inom ng matatamis. Tinatawag na silent disease ang fatty liver dahil wala o ilan lamang ang nakikitang sintomas. Kung wala kang sintomas, maaari kang makaramdam ng pagkapagod o discomfort sa itaas na kanang bahagi ng tiyan. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Kaagapay sa kalusugan. Okay, maraming salamat Ate Nems Turla sa binigay niyang kaagapay sa kalusugan health update. May kinaraman sa fatty liver. So, ayun ang fatty liver. Ang fatty liver, mga tugang, yun, so pag nasobrahan kang kakaning mga fats, tapos di mo na control ang liver mo, nagdadakula and naiipon naman sa laog, so mga fats dapat, kaya control dapat ang pagkakaning mga fats kaya kung papabayaan ang fatty liver, pwede siyang lumala, pwede siyang magpasiring duman sa mas matitindi pa na sakit na pwedeng mamatikan sa tao sa liver. So, sisay ba ang pwedeng tamaan kang mga liver? Actually, sisay ba ang pwedeng tamaan kang fatty liver? Ayun. Actually, kahit maski sisay, mga tugang, pwede siyang tamaan, ha? Pwedeng tamaan, so maski sisay, pwedeng tamaan ng fatty liver. Basta ang tao nagkakakan, hindi niya nagkokontrol ng pagkakan, pwede siyang tamaan. May iba man nga ng mga tugang na may namamana ninda sa indang pamilya, halimbawa so sa indang magurang dating may fatty liver or may dating sakit sa sa atay, naipamana ninda sa akin ninda, kaya usually may nagkakaigwaman talaga ng fatty liver man sa mga aki ninda. Igwa pa so mga matataba baga, so mga darakulao ng hawak bakos dahil sa muscle kundi dahil sa sa taba. Yon, pwede ito pwede sindang nasa risk, nasa danger kan pagkakaigwa ng fatty liver. So mga may high blood, yon, pwede man ito. Pwede man sa mga grabe so level kan cholesterol, grabe so level kan fats sa dugo. Yan, pwede man yan magkaigwa ng fatty liver. Siguro sa iba pa igwa ng
So maski nga ni so grabe ang pagniwang baga na tao. So sarong tao pag grabe ang pagniwang, may risk man pala niya na may danger man. Pwede siyang may fatty liver man siya. And ayun, nataan nagkakaigwa man ang gadang tao ng fatty liver. Dahil ino nga ni, sabi ko kasubago, actually may duwa pala niyang mga tugang na na klase na fatty liver. So alcoholic, buda so non-alcoholic. So sinasabing alcoholic mga tugang, iyan so mga pag-ika na sobrahan sa inom ning mga alcoholic drinks, mga beverages. Yan, pwede niyo yan makuha na na alcoholic fatty liver. And dahil baga ang mga alcohol may mga cholesterol man kaya pwedeng malagay sa peligro an sa indong liver. Ang sinasabi naman mga tugang na non-alcoholic, yan man sa pagkakan man iyan. Pwedeng sa mga karne, sa mga matataba bagang pagkakan, so mga pagkakan na grabe ang fats, grabe ang carbs, ang mga pagkakan na dai talaga makakatabang sa pag nasubrahan kang magkakan ay talagang pwedeng maging nasa risk sa indong atay. And yun nga, minsan ang tao di man napupugulan talaga na magkakan kung gutom nga rin talaga, minsan napapadakol man talaga ang pagkakan. Ang problema nga rin, kung sa aga dakol ang kakan mo, sa banggi, sa udto dakol ang kakan mo, tapos puro pa matataba ang pigkakakan mo, talagang may risk talaga na magkaigwa ka ng fatty liver. Kaya nga ni, ang dapat kayan ay kung halimbawa di mo mapugulan sa pagkakan mo, dapat planuhon mo man kung ano ang kakakanon mo. Kung halimbawa puro matataba, nasa risk man talaga mga tugang. So sa indong sa indong mga atay. And ang mapagal kayan, maski maglipas so halawig na panahon, minsan di mo maaraman na may problema ka pala sa atay. Kung maaraman mo lang yan pag halimbawa nagluwas na so perang sintomas, pag halimbawa nagpasiring ka sa doktor, nagpa-test, nagpa-ultrasound, saka mo lang maaraman kung halimbawa may sakit ka sa liver, kung may fatty liver ka, na pagdakulaon ng sa imong atay, saka mo lang maaraman na may fatty liver ka man pala. Yan ang delikado pigsasabi nga ni kasubago ni Ate Nems na ang pagkakaigwa ng fatty liver minsan isang saro sa mga silent killer. At maaraman mo lang pag malala na. So ano ba itong mga ano nga itong mga sintomas pag sa imong digdig sa abdominal sa abdomen, may garo nagbubukol ka na dito sa may tulak banda. Pag nagbubukol na dayan, garo may problema man agad sa imong atay. Yaon dyan so parte kan so dyan na parte yaon dyan so sa imong atay. Tapos ano pa ba itong sintomas? So sintomas pa, basta nagtataba ka, ayan, pwede pa yan na maging pwedeng maging sintomas pa kan sa imong pagkakaigwa ng fatty liver. So ngunyan, dipisil man na magpasiring ka sa doktor, sigurado na kung halimbawa di mo man kaya, magastos baga kaya magastos man ang mga bulong ka na pangparahay sa sa imong atay. Kaya ngunyan, mas better kung nagiinom ka na ng liver aid. Kung halimbawa nagpupuon pa lang fatty liver mo, mas maray na magpuon-puon ka na ng pag-inom ng liver aid. Ang liver aid, mga tugang, nakakatabang siya para i-reverse epekto kang fats, pagkakaigwa mo ng fatty liver, pagdakula ka sa imong sa imong atay. Yan ang
epekto kan liver aid. And syempre, ang liver aid talaga, ang talagang focus niya ay protektaran, protektaran sa indong mga atay, tabangan sa indong atay na magbalik sa dating normal na itsura, buda sa normal niyang duty, normal na functions, pigre-repair niya sa mga cells na nadadamage dahil sa pagdakula kan sa imong atay. Yan so nagiging tabang kan liver aid pag ang sarong tao nagiinom na kayan. Yan ang purpose ng liver aid mismo, ang matabangan ang sa indong atay. So yan. And bukod dyan, aside sa liver aid mga tugang, pwede man kamo mag-inom ng tahibo. Ang tahibo may may property siya na panghali mismo duman sa mga unnecessary mga bagay na di man kailangan, di mapapakinabangan kan sa tuyang hawak, lalo na sa mga cholesterol, sa mga fats na pwedeng maging magresulta duman sa mas malala pang mga sakit sa sarong tao na may dati ng sakit, lalo na kung may fatty liver na. And syempre, sabi nga ni kasubago ni Miss Weng, ang samuyang pharmacist dyan sa HNC, much better na partneran nindo ning Fitroom ang pag-inom nindo ki liver aid. Ang Fitroom mga tugang, pagka mo nagiinom ning Fitroom, ang nagigibo ng Fitroom is ang mga fats na yaon sa satuyang hawak, so mga daiman nakaipuhan kang satuyang hawak, ang ginigibo pala kang Fitroom mga tugang, pigbo-burn niya sa mga fats. And after nyan, ginigibo niya itong mga naginigibo niya itong energy. Ang explanation nga ni sa kuya ni Miss Weng, ang mga fats na na-burn nagiging nagiging source of energy kan sarong tao pag nag-inom siya ng Fitroom. So ibig sabihin, pag mainom ka ng Fitroom, dapat ready ka na magpapawis, Oo, kaipuhan na magamit mo so energy. Sayang man kung so na-burn mong fat ay di mo magagamit as energy, di ba? Kasi yun yung ginagamit ng yung ginagawa ng Fitroom, yung na-burn na fat, gawing energy, dapat magamit mo rin yon. So, yun. Ang pag-inom ng liver aid, mga tugang, pwede siya 2 to 3 capsules every day. Yan so suggestion ni Miss Weng. Pero kung halimbawa may may mga pigmamati ka, pwede ka mo magdagdag kaya ni hanggang sa 4 So yan so pwedeng gibuhon indo para matabangan ang sa indong mga hawak. Kung kita para inom, para kakan ning mga matataba na pagkakan, kung gusto nyong maprotektaran man gila yon sa indong mga hawak, dapat mag-inom ka mo ng liver aid. Yan ang supaagi. And syempre, ang advice taman gila yon, dapat alagaan taan sa tuyang atay. Kung kaya nyo man lang na mag-inom ng alak, kung kaya man sana na kontrolon sa pagkakan ng mga matataba, may mga paagi man na pwede kita maging healthy, maski may mga paagi man na pwede kita maging maugma sa pagkakan, may mga paagi man na pwede kita maging healthy, maging malusog sa tuyang hawak sa ibang pagkakan. Much better kung gigibuhon nyo ito. Basta kung kaya nyo man lang iwasan na maging naabusuhon ang sa tuyang atay, much better na gawin nyo yan. And syempre, padagos din doon na pag-inom ng liver aid para supplemented ang sa tuyang ang sa tuyang liver, ang sa tuyang atay, napoprotektaran ta ang sa tuyang atay laban sa mga daiman kaipuhan, sa mga fats and other chemicals na baka mas makaraot pa sa tuyang hawak. Alright? Okay, so sa mga kababayan may kaaputan, komento or ano pa man na mensahe, pwede nyo yan po ipadara sa samuyang KSK hotline, sa samuyang Kaagapi sa Kalusugan hotline 0969-610-8133, 0969-610-8133. And sigurado makakaulay nyo dyan, masimbag sa Indo, sa mga
pag-iriba mi dyan, mga kaibigan, mga maaasahan tang amigo dyan sa Herbs and Nature and sa Trevenon. Okay? Mga tugang, mabalik kita, makalihis lang ang magkapiram, pag-irumdum. Kaagapay sa kalusugan. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing. Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng mega dosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Yes, actually, Master Yin, sa atin, yung liver aid natin is for prevention kung wala ka pang nararamdamang sakit at supplementation if in case meron ng nawawalang nutrients sa atay mo. Tapos, on the other side, meron din siyang therapeutic effect. Marami sa mga sa mga doctors ngayon sa atay is talagang piniprescribe na yung pag-inom ng liver aid, lalo na kung meron silang fatty liver. Magandang balita yan. Kasi ibig sabihin, yung liver aid nagagamit mo na para makaiwas sa sakit at magagamit mo pa din kung meron ka ng problema sa atay. Yung liver aid natin, kakagaling siya sa fatty liver. O, ang kagandahan niyan, Ate Nems, Master James, kung meron ng sakit na malala sa atay ang isang tao, mas kailangan niyang mag-take ng liver aid. Kasi ang liver aid is antioxidant. Sabi nga natin, pang-supplement siya. Ibig sabihin, pang-tulong siya sa mga medicine na gamot sa kung ano man ang disease ng inyong atay. Ibig sabihin, nakakatulong siyang pang-suporta. Hindi na lalala pa. Kumbaga, kung meron kang liver cirrhosis, mape-prevent ng liver aid yung pagkalat ng pagpepeklat ng iyong atay. Makakatulong pa rin. Makakatulong pa rin. So, hindi naman pala dapat rin talaga siya. Mawalan ng pag-asa ang mga pasyente natin na meron po mga ganitong mas malalang karamdaman kaysa sa fatty liver. Kasi parang ang lalabas, Ate Nemi, Miss Weng, maisasalba mo pa yung nalalabi na healthy cells of your liver. So, it will help in prevention dun sa further na damage dun sa liver. Actually, Master James, yung mga produkto talaga ng Herbs in Nature is ginawa natin for prevention. Ngayon, nagiging supplement siya kung meron ka ng certain disease na iniiwasan mong lumala. Tama. Pero sabi nga natin, prevention is better than cure. It's better than treatment. Mas maganda, alam mo man o hindi mo man alam na meron kang sakit sa atay, mag-liver aid ka na. Kasi sabi nga natin, lahat ng kinakain natin, lahat ng iniinom natin, ang unang nagka-process is yung atay natin. Ultimong yung sinisinghot natin ng mga pollutants, ang unang nagka-process niyan is yung ating atay. So, ang pinakakawawa is yung atay natin. Bago yan pumunta sa iba't ibang organs natin. Kung gamot na, kung gusto mong talaga siyang pang-adjuvant treatment, parang pangtulong sa paggamot
kung ano man yung liver disease na meron ka, ang gagawin mo, may megadose ka na ng liver aid. So pagka megadosing, kunyari meron kang hepatitis, kung meron ka ng fatty liver, pwede kang mag-megadose, 6 na piraso isang araw. Tapos pagka nakapagpa-check up ka na at nag-regulate na uli, hindi ka na fatty liver, pwede kang bumalik sa 3 times a day, which is yun naman talaga ang recommended daily dosage ng ating liver aid. Kaagapay sa kalusugan. Mag-umpisa akong uminom ng may Marvel Tahibo capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ko medyo manilab-hilab na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang siya Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talaga kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobrang pa siya May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang bang, sabi ko, pagtayo ko, sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-hospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-hospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, siguro stroke ka? Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Eto, nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung tahibuti lang, doon ako gumaling. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Yung ubo na po ako na ubo, umpisa na po yun Sa pag-ininom ako siya ng Plemex, okay na po ako. Sa akin po, proven ko po na mabilis po humuhupa yung ubo ko at hindi na po tumutuloy yung asthma ko. Mabilis po yung nare-relieve po agad ako pag umiinom ako ng Plemex. Noon nga, inuubo ako pagkagabi. Pag-inom ko nung Plemex Lagundino, hanggang ngayon, hindi ako inuubo ng ubo. Maganda epekto, nawala yung ubo ko. Nanganak ko po, lahat po sila pinaiinom ko ng Plemex Lagundi. Kasi po yung isang anak ko, yung 8 at 12. Lahat po yun po, Lagundi lang po pinaiinom ko Mahirap talaga pag inuubo ka kasi pag ubo ka, tuloy-tuloy, bilbilit diba? Parang ayaw na akong sigilan ng ubo. Hindi na titulan na ubo yan. Kailangan gumamit ka na ng Plemex. Pero ngayon, okay na nga po ngayon, ginawa talaga. Tsaka lumalabas yung klima mo. Kumahagod yung dibdib mo. Kaagapay sa kalusugan. Magandang kalusugan sa inyong lahat. Isang masbuting ginang po ating kakapanayamin sa kwentong pangkalusugan. Siya po ay taga Holy Spirit, Quezon City. Siya po ay 40 years old. Kamustahin po natin si Ma'am Glenda Caldo. Si Ma'am Glenda parang energetic, parang walang problema. Alam nyo, ikikwento sa atin ni Ma'am Glenda kung bakit siya gumamit ng mga food supplement tulad po ng ating Liver Aid Silimarin Capsule. Ma'am, maraming kababayan po natin na maraming problema rin sa kalusugan. Paano niyo po ginamit yung Liver Aid Silimarin Capsule? Gusto lang po kasi naano ko po sa sa advertiser ng sa liver. Nung gumamit po kayo ng ating Liver Aid Silimarin Capsule, ano po yung naging pakiramdam niyo, ma'am, nung gumagamit po kayo? Mabuti naman po. Parang mas lalong gumanda yung pakiramdam. Nung uminom po kami ng Liver Aid. Kumbaga, protection lang po sa atay ninyo. Protection lang po, opo. Nabanggit niyo po kanina kasi sabi niyo nga po, wala naman kayong mga sakit, wala kayong sakit na nadawa, pati yung asawa ninyo, at madalas po ay gumagamit ng mga herbal. So ngayon, kamusta? Bukod sa inyo, sino pa gumagamit na itong Liver Aid Silimarin Capsule? Kami pong mag-asawa. Kayo mag-asawa. Kami pong mag-asawa ang gumagamit ng Liver Aid. Kumbaga, gusto niyo lang talaga ang proteksyonan yung inyong kalusugan. Opo, sir. Maganda kasi siya. So, yan lang po talaga yung ininom namin sa kasakay. Naku, ma'am, marami po salamat po sa pagbabahagi niyo po, na kahit wala po kayong sakit sa atay, talagang gusto niyo gumamit itong ating Liver Aid at maganda lang po sa pakiramdam. Maraming kababayan po natin, ano po yung payo at mensahe niyo po sa ating mga kababayan?
Uminom lang po sila ng liver aid para protection sa atay. Kasi maganda po silang lahat. Ayun. Ma'am Glenda, maraming salamat po. Kay sir, maraming po salamat. Thank you po. Ayun, thank you very much po. God bless po. Ito po niya ko, si Coco Charlie, bumabati po sa inyo ng magandang kalusugan sa inyong lahat. Kaagapay sa kalusugan. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liver Aid ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang, ang mga produkto kan Herbs and Nature, paras kan 4G, may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Optin, Lutein, ang Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Fit Room, ang Gen C Vitamin C at Gen C Plus, and syempre yung Plemex Lagundi. Ayan po ay available po sa lahat ng mga drugstore sa inyong lugar. And yan po ay kahit saan po na butika, sa pharmacy or sa drugstore, pwede po kamo makabakal kayan, maka-avail. And so mga kababayan na may kaapotan, may regarding sa mga produkto, kung paano iniinom, kung para sa na mga produkto kung para sa ining mga sakit or ano paman, pwede nyo yan ipadara mga tugang sa samuyang Kaagapay sa Kalusugan hotline 0969-610-8133 0969-610-8133. And ang makakasimbag sa indo dyan ay mga mga pag-iriba dyan sa Herbs and Nature and Trevenant, mga expert pag-abot sa mga products like Gen C, yung Plemex, yung 4G, yung may Marvel Tahibo, Liver Aid, and yung Optin and Fit Room. Okay. Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Okay mga tugang, aranin na naman kita magpaaram sa programa. Bago kita magdoro-diretso dyan, ang mga kababayan ta nag-aabang kung saan naman sinda mabakal kan Gen C, Vitamin C and Gen C Plus. Syempre, dagos-dagos sa tuyang mga promo. Kung gusto nyo maka-avail kan dagdag na 3 capsules kang Gen C, magbakal ka mo ng sarong blister sarong capsule sa Mercury Drug Store, Washington, tapos sa Mercury Drug Store sa Daraga. Yan po ay para sa aga. Kung gusto nyo magbakal, dyan po kamo makakadali kan dagdag na 3 capsules kan Gen C Vitamin C and Gen C Plus. Okay, so ano pa man ang tigalat nindo sa aga, bantayan nyo na. Alas 9 pa sana, bantayan nyo na duman para makabakal tulos ka mo. And syempre, kung gusto nyo i-share kung ano itatabang sa indo kan Herbs and Nature products, mga Trevenant products,
yung Gen Z, vitamin C, anong naitatabang sa indukaan, pwede nyo man yan i-share sa Muya, no? Sabihan nyo sa naso, yaon duman, sila Ma'am Hazel o kaya si Ma'am Myra. Hanapin nyo sana yan para dyan nyo makuha so additional yung 3 capsules. So dyan nyo pwedeng i-share para makaulay man ka mo kung ano ang sa indong mga positive experience manungod sa mga product. Okay? Okay mga tugang, mapaaram na kita sa programa. Maraming salamat sa mga nakatutok, sa mga nagsubaybay sa satuyang programa hanggang ngunya na alas 9. Abangan nyo po ako sa next na program sa Lunes, Biyernes ang kita ngunyan. Pairingalo na sa mga tao, paurugmahan na naman. Syempre, luway-luway sa lata, baka magka-fatty liver ka mo. Mga tugang, maraming salamat. God bless sa Induga Boss. Adios.